Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Gagawin mo din sa pera mo dalan? Pambili ko po ng mga pagkain, mga bigas po, sa mga iba pa. Oh, bigyan na ka nanay mo. Ayaw niya iabot. Ayan, welcome back po ulit sa aming YouTube channel. For today's vlog, pupunta po kami kay Dalin sa ating scholar. Dahil birthday niya ngayon, meron tayong papansin. Ayan, tayong pa-cake. May papakwa. Ay, paroya. Gusto ko lang din kasi nga. Sabi niya rin eh, may paroya. Happy New Year! Agmalikabdan! New Year na daw kasi. New Year na, tita? New Year na talaga. O, tara guys, samahan niyo po kaming dalawin si Dalin. Happy New Year, everyone! Happy New Year. Ano ba? Amoy sarap ng pansit. Naamoy mo na? Mapula ba yung pakuan mo, Je? Mapulang mapula. Walang makikita puti. Wala man lang mamahiyo. Baka puro puti. Walang pula. Naku. Pinilos na ako. Ay, kinasa. So, ito ba yung classmate? Oo. Kahit hindi na lalamakan, nagsasabihin ko lang. Classmate. Diretsuhan na. Bibili rin po pala kami ng buko nila Dana. Nanguha sila sa kanilang kaingin. Yes, walang tubig. Sana may napitas sila. Dahil mahirap ang buko sa baryo. Walang kakaubusan. Walang tubig na. Oh, sa sobrang lakas ng hangin. Tuyot na tuyot. Si Papa kanina pa nandito eh. Ay, dito na rin? Wow. Ano sinakyan niya ay? Nakamotor. Ay, wala yung motor doon. Ayun o. Nandito. Baka nagsama yun nag-akyat ay nagkuha ng niyog. Oy, kanayo. Kaya nga. Hindi na nga nagtanghalian sa bahay. Baka dito na nagkain. Ano na oh. Natuyot na. Wala rin kasing tubig yung... Kila Rod siguro yan. Na? Kila Dana. Pero hindi na siya kami daan eh. Ano na naman ilang ka nila Dana oh. Ano ate ugay? Walang lumalabas na tubig dyan? Meron din? Tuyo na yung kon mo dyan oh, palay. Nakakuha kayo ng buko? Ewan ko, kaya alaga. Pero andyan pa sila? Napunta doon sila mamon, sila ka. Ah. Si Papa ay? Andun din? Tara na doon, diretso na tayo doon. Sila Dalin. Si Dana?
Kanina pa nila kami nantay. Tara doon natin yung guys. Kain kayo pansit. May aso na rin dito. Wala o mga puting kambing. Me, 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 me. Saan tayo papasok? Nakasarado. Puro bakod. Naku, mukhang maraming bata. Naririnig ko sila. Oo, mga kapatid, parang dahanaan niyo dalhin. Nagkatay daw sila ng kambing eh. May pakatay pa talaga ng kambing si Dalen. Saan ang daan? Saan daanan? Gadubeng! Kurang atapan si Chow! Laki oh! Madanagang kamay! Ito! Akit ka! So yung atapeng. Ang dami na rin ng bahay dito. Hindi ka pwede ay-ay. Hey. Mataas sa pintuan. Parang bintana lang to ah. Pinaping. Gigi, oh. Parang daw hindi sila lapitin sa magnanakaw. Bumagsak pa siya yan. Kaya nga eh. Nako, kulang yung pansit mo di sa mga bata di. Nakaamoy yung mga bata di. Ano ba pinto? Ito talaga pinto? Ha? Pinto na bintana. Nagbatong batog bata. Ano pa yung babae na? Si Dinansya. Na to oh. Mahangin kasi. Ano? Ne, mong maganda. Nagkatay nga sila di ba daw ng kambing? Ha, pakikain po kami. Nga, aroy! May buhid din doon. May buhid lang kasama. May dalawang buhid na kasama. Si Mr. Dragon, buhid. Wow, sarap naman dito oh. Ay na. Parang may ano dito ah. Party-party ah. Laki ng papag ah. Kuya Monman, gawan mo nga rin kami ng ganito, Kuya Monman. Gawan mo rin kami ng ganito. Anong ulam nyo? Pwede. Kambing. Nagkakain ka pa ng kambing? Baboy. Baboy. Sa ulam. Kaya pala Sing- yung makain sa bayat, baboy ang ulam dito eh. Gago. Kaya pala nauna natin, imbitado pala. So kami hindi imbitado. Pag imbitado, kain. Manda ng papag nila oh. Kaya Dalawang. Masarap magluto dito at kain ng adobo. na mo yung ginano nila. Tapos na. Bukas wala na. Kaya na yung hapon. Ano to Kuya? Supas? Bukas na. Tugyang ano mo yun? May supas pa siya. O, tamang-tama may pansit kaming dala. O, di Sa mga supas. bata yung sopa. Saan si Dalan? Sarap yung luto ng karne nila. Nagkakain ng cooker namin. Sinong luto niyan kuya? Yan o. Papa? Oo. Kaya Eh, pala nagkakain at nasama namin. Tugay mga ka. Kaya naglutaw. Tinagay mo dito.
Dito niya pala hinabol ng tanghalian. Kaya pala kaagal-agal. Ito, kami baboy. Hindi na mag-aatok. Sabi ni Daling kambing. Baboy na. Baboy naman. Sunod na yung camping daw. Baboy naman pala. So, ayan na yung birthday celebrant, guys, oh. Oh, dali dito, Dana. Ay, Dalen. Ito, guys, kapatid lahat yan ni Dalen. Oh, ito lang dalag namin dalhin. Oh, pansit, cake, soft drinks, pakwan. Pakwan na lang anin pa yata. Hindi mo pala yun. Mapula yun ay? Mapula ta? Paano mo nasabi? Mapula. May pasopa si Ate Dalhin sa mga bata, oh. Oy, kain. Tignan natin yung sopas nila, guys, ha. Nay. Diyan mo takbo ko lang to. Kasla ginataan. Diyan kalaga po. Nay. Bilaw. Dalain, tubig daw sa termos. Mainit na ito. Yan, magpakain na si Darag. Kabait naman ni Darag, kapatid ni Dalen. Yung muna ng tubig yan. Oh, panay gatas na ito eh. Pahinig kayo dyan, oh. Sandali. Alam man ni Dalim na magluto ng supas yata, hindi siyang nagluto. Oh, i-repair daw muna, guys, ni Auntie Ligaya kasi sobrang sobrang lapot. Taas ang kamay yung nagluto ng subas. Tapos puro gatas. Baka magsakit ang chicken mo. Thank you. Dito rin eh. Wow! Wow. Thank you so much, Dalen. Mapakla pa to. Happy na kami dito. Walang sandok. Wala baso? Wala kang kirmus dyan? Ay, papaya meron. Huwag yan natin ang tubig ko, panay gatas na ito. Wala silang nakuhang buko, guys. Mahangin daw kasi. Oh, kalapit panay gatas na ito oh. May tubig ka sa termas? Sa termo. Pwede na yan. Ay, pwede na yan oh. Ante, pwede na yan, oh. Ayaw, ganun mayampang. Hindi makabingay yan. Tapos saging. Meron pa sila yung mga sinaunang oh. Ganito rin yung sa amin dati. Yan pala eh. Abe, Yung mga sinaunang plato. abe na. Wala mong tubig. Nagluto pala ng sopa si Ate Dalhin para sa inyo, eh, no? Kaya pati ikaw eh. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Puro pansito. Pasensya na po sa buses at masyadong... Ano lang ano to? Kondol? 16 years old. Kondol. Wow. Blow mo na yung kandela. Ay, ano? kunwari Blow, naman yan. blow. Blow. Awis! Dayo. Dayo! Ito, yung pansit. Dirahin mo lang yung pansit. Ayun po ang father and mother ni Dalen. Bawal ito, Hiya sila. Ito kaya ilagay natin. Parang magandang gawin. Ay, yung supas niyo, kadami pa. Wala na. Ay, wala na. Oh, ganun sandok ko na lahat. Duwang ng papag nila. Ang ganda dito. Zero lang palang naiwan. Ano, may natira pa silang karne. Ano natin. Wow, sarap. Bastos. Luto, guys, si Master Dragon. Kaya pala, Sida nga yung bala. hindi na nakabalik sa bahay. Bukas daw. O yan, Dalen, anong masasabi mo sa birthday mo ngayon? Dahil birthday mo, anong masasabi mo? Thank you po. Thank you po kay Sir Anonymous Subscriber. Thank you po sa paghanda po sa akin kay Sir Anonymous Subscriber. Yes. Thank you po. Thank you so much po, sir. Ilan ba kayo magkakapatid? Ilan kayo? Tawa lang si Kuya, ano eh. Alam mo na, kadami kasi. daw? Ha? Hindi mabilang. 7 po. Si Bing. Tatlo pala yung nakikita ko, kaliliit pa. Ikaw panganay? Panganay ka ba, Dalan? Wala po yung dalawa, yung isa nagtanim. Yung
Dali, paupoy mo yung nandyan. Tawagin yung 7. Ikaw pa kanay. Tawagin mo pa yung isa. O, di ba dalawa nagtanim? Ako lang palang isa. Dili ba dapat kayo dito? Yung isa nawawala. Pasensyaan nyo na po ang aming inahandaan. Sa inyo po lahat yan. Kaya kainin nyo na po. Baka panis na yan mamaya. Siyempre guys, nagbigay din po si Sir Anonymous subscriber ng 5,000 kay Dalen. Yan. Yan, o. 3, 4, 5,000. Thank you Yan. po. Thank you. Anong gagawin mo dyan sa pera mo, Dalan? Pambili ko po ng mga pagkain, mga bigas po, tsaka iba pa. Mabait na bata. O, bigyan mo na kay nanay mo. Ay. Ayaw niya iabot. Bigay mo na kay tatay mo, Rod. Ayaw niya rin. Pagkain mo lang, hapos lang, sa mo hapos lang. Pagkilala mo sa amin mo ng kapatid mo, anong pangalan na itong ito? Naka-blue. Naka-blue. Tumay. Tumay. Si Tumay. Anong next? Darag. Tsaka yung baby na maliit. O, pagkatapos ng sopas, pansit naman. Si Raisa, o. Kamusta ka, Raisa? Charap, charap, charap. Si Tumay. Naubos na yung pakwan. Hindi na kayo nagkuha. Ayun o. Siyempre guys, meron kaming take out na saging. Thank you, Dalen, sa pa-take out na saging. Thank you. Lagay sa bag. Pag nandito ka talaga sa bundok, pagbaba mo, matik na yan, may dala kang saging. Dahil sagana sila sa saging, sa kamote. Punta nga sana tayo sa kaingin nila, medyo malayo lang. Dali dito! Dali ko rin yung panset. Dali. Ito na guys yung dating bahay nila Dali, no? Yung unang pinuntahan namin. Naglipat na sila, bali dito na sila nakatira. Wow, sarap naman yan, sabak. Yan. Na, Diyos ko dahil. Kayo nga bala dyan. Daming bisita ni Dalen. Isang barangay. Wala, kayo, naganda mag-bang na eh. Kulang yata yung pansita. Hindi naman namin alam na nandito lahat yung mga bata. Kala namin lang, pamili lang ni Dalen. Hindi sana nagdagdag kami. Mo, isa-isa sila pumapasok, oh. Isa-isa lang para lahat makakain. Ano nga yung hati-hati sa ano? Kay bate. Kuray-kuray. Kuray-kuray sa pansita. Kuray-kuray. Para makatikman lahat. Oo, para lahat makatikim. Wala, pinatag mo. Ano lago? Favorite talaga nila ang pansit. Oh, mauna na po kami. Salamat. Sige po. Ano ay? Una na kami, dala na. Ito ay? Hindi, hindi na yan. Sa sildet. Dalawa lang. Kay Gotago. Thank you po sa tulong niyo sa anak ko. Okay, welcome po. Bigay po yan ni Sir Anonymous subscriber. Yung sponsor po nila, dala. Wait na. Maraming salamat po. Takbangan niya. Isa-isa ang pasok, mahina ang kalaban. O, sa susunod, magbalik kami. Pansit na naman dali natin. Pauwi na ulit. Pahirapan. Pahirapan naman. Mga trespassing kayo, dahil. Mas maano yan dyan, may nakalabas yung alam doon. Diyan na, oh. Gano'ng kaganda ante? Ay! Pauna na kami, Ate Ugay.
Sarap naman maglublog dito. Kaya may nasikkarog kaming suka guys. Oh. Ay, hindi pa. Hello pa. Na. kaya, Madiyag pala. Baw? Baw. Parang baba na nga. Daw quit o, di. Ayun o. Dami o. Oh, ito oh. Ito na, tayo meron na. Nako. Mas, ito kaya. Ayan din yung kanina eh. May kanina. Yan. Yan. Hindi abot. Yun. Tama na yan. Tama na? Isa na lang. Next. Pwede isa pa? Ayan, sige. Magkuha kayo. Oh! Isa pa? Tama na. Tatlo na. Ano dyan? Subos mo na kumuha. Thank you, Dagnes. Thank you po. Yan o. Thank you very, very much. Oh, ate. Tignan natin guys kung maganda tong suha. Ano yung ng suha? Pomelo. Sabi ko sana lemon juice. Mali. Ano ba totoo? Pomelo ba? Pomelo daw. Hala. Magpan nga ako mag-search. Hindi nyo gidalamay. Mati ko yung sinabi. Anong alam mong pomelo? Oo. Pomelo, iba yung pomelo. Hindi ka mamati. Tanong mo sa Tanong mo, Ade. Baka wala sa USA. Kay Kuya Abel. California versus Ay, wala. Pomelo nga. Mag-search Ay, pa guys si pomelo Gigi. nga. Hindi mali siya ano. Suha. Kalasay nga suwayo dyan ah. Ayan guys, gusto lang namin mag-thank you kay Sir Anonymous subscriber. Ayan, thank you so much po sa blessing na binigay nyo sa aming scholars. Ayan, syempre sa team DFL. Thank you so much. Thank you so much po. God bless po sa inyo, Sir Anonymous. Happy Mag-ingat New po Year kayo po. palagi. Happy New Year! Happy New Year!